Hi! Good afternoon po sa inyong lahat. Nandito po ako sa Paradiso, Mendez, Cavite. I'm so excited na talaga para malaman kung ano ang nasa loob ng Paradiso Farm na yan. Nandito na po tayo sa Paradiso Farm Animals.
Hello. Me. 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 Maraming salamat sa mga subscribers, sa mga manonood ng Kwentong Vlogger. Maraming salamat din po sa inyo. Manood po kayo ng video sa Kwentong Vlogger at pagkatapos i-click nyo lang po yung like, subscribe, and bell button para makareceive po kayo ng mga update at mga fresh episodes ng Kwentong Vlogger. Maraming salamat sa inyo. Have a good day. Bye-bye!